mga ka-t-shirt, it's me again, Mike, your t-shirt guy, and today we will unbox another item. This is purely from Andoer. Kung interesado ka kung ano ang i-unbox natin ngayon, please stay tuned mga ka-t-shirt. So, nandito na nga tayo mga ka-t-shirt, no? We will be unboxing another item na sale sa Lazada. This is part of the 12/12 sale. Ang i-unbox natin is Andoer products. And itong Andoer products na to is tripod. So, ito yung overhead na tripod na para pang unboxing, para mas maganda yung view natin with regards to the shots, no, kapag ka nag-unbox tayo. And then we also have a budget-friendly wireless mini clip na microphone, no? 50 meters siya. So, tara, buksan na natin. Ay! Butol pa. Nakuha ko siya ng cheaper price. One of the cheapest tripod out there. Medyo mahal kasi may mga pangalan. Medyo natagalan nito kasi na-custom sa China. At saka magpapasko rin. So, medyo natagalan siya ng bahagya. But, ang importante, nakarating na siya. Oh, yeah. Yeah. So, maganda naman ang packaging. Kita nyo naman. So, yan. So, una, so this is the mini clip, no? So, meron daw siyang 8 noise reduction and clip-on wireless microphone siya. Ayan. So, yeah. Yeah. Kung kita nyo siya. Alright? So, magkano ito? Nasa around 2,000, 2,500, mga ganyan. Yeah. Okay. And then, punta tayo sa tripod. Ang laki ng tripod. Yeah. So, this is the tripod. Ayan. Professional tripod. Yeah. So, buksan natin. Tingnan natin yung loob. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan. Kita nyo yan. Ayan, oh. So, meron siyang bag. Meron siyang bag. Ganyan siya kalaki. Ayan. Ayan, oh. So, naka-plastic. Naka-plastic naman siya. Opya. Opya. Ayan. And tingnan natin, baka may laman sa loob. So, nandito yung mga screws. Parang screwdriver niya to eh. Yan, pampasikip ng mga tornilyo. And then you have also the owner's manual. Okay, nasa loob siya ng bag. Okay, and then mabigat siya mga kapatid. Oh, meron siyang ano dito, parang foam. 'Di ba? Hindi naman siya light material, mabigat siya. So, mas maganda siguro, mas sturdy yung kanyang stand. So, dito yung maganda, heavy duty. Unlike yung ibang mga mumurahin na nakikita nyo sa Shopee and Lazada na ibang mga supplier, medyo mahirap siya or magaan siya. So, yan, oh. Diba? Yan, oh. Andoer. Andoer. So, yan. Diba? Taas. Oh, diba? Oh, diba? Oh, diba? So, yan. Diba? Napakalaki, napakatangkad. So, maganda siya. Heavy duty. And naro-rotate mo yan. Typical na tripod. No? And malaki siya. And mabigat siya. So, kaya niyang i-withstand yung
yung mga cameras na mabibigat din, no? Unlike yung iba, cellphone lang yung kaya and so on. So, this is a very handy-dandy tool, no? Kapag ka nag-vlog ka or photo shoot or something. So, it's very useful, no? Kaya, try to invest this one. Magkano to? Nasa 3,800 pesos. Ang original price niya is more than that. I get it at cheaper price, siguro mga 2,000 less. So, kaya yun yung kagandahan ng mga sale, no? You get things na lesser dun sa actual value. Kaya kung ako sa inyo, if next year meron kayong gustong bilhin, write it down, di ba? Write it down and try to grab some things, no? Kapag ka merong mga sale na ganito. So, dito naman, buksan na natin tong mini clip na to. And let's try, no, kung paano to nag-work. So, ayan. Kita nyo naman. Yun, no? So, may case din siya. Ayan. May case din siya. Diba? So, yan. May case din siya. Diba? Then, buksan natin loob. Wala siyang manual. Unfortunately, wala siyang manual. I don't know why. But, let's see. Baka naman madali lang siya gamitin. Yan. Nandito sa loob. Nandito sa loob yun. So, meron siyang ano to? Ito yung connector niya. So, yung connector niya is a USB-C. Yeah, USB-C siya. Ito yung kakabit mo sa phone. Ito yung kakabit mo sa phone or sa camera mo. Then, ito yung actual mic. Naki-clip mo dito. Yan. Diba? Yan. And then, you have your charger as well. It's charger cable. USB rin siya. Yan. And then, you have also this one. Yung para hindi ganon. So, pwede mo siyang lagyan ng kanyang foam. Ayan. Pero hindi ako marunong. Ayan. So, para siyang wig. Pwede mo siyang ganyan. Hello, mga kapuso, mga ganun, no? So, this is a wireless microphone. Kasi ngayon, ang gamit-gamit natin ay yung napakahabang lavalier, no? So, sobrang haba niyang wire na yan. So, siguro we'll try, no? Kapag outdoor, pwede na mag-outdoor vlogging. At kung maganda ito, di ba? It's easier for me to navigate the sounds, no, outside this studio. So, ayan. And then you have also your manual na, ayan, meron naman yung mga bagay-bagay, no. So, ayan. Tara, try natin. Tignan natin kung gumagana, syempre. Ito yung audio na gamit ko yung lavalier. So, tatry natin kung gumagana siya dun sa Sony A600 natin, A6100 natin. Alright? Sige. Wait lang. So, ito yung audio naman with regards dun sa microphone natin. Kanina yung lavalier, di ba? Ngayon, ito naman yung audio doon dito sa mini clip, no? Unfortunately, yung Sony A6100, walang USB-C. So, we are using a phone voice recorder right now. So, kaya nang humusga kung maganda ba siya compared to sa lavalier mic ni Boya or ito. Okay?
before the outro, again, if you have the chance to buy some things, no, na it's your need, no, katulad ko, I'm a part-time blogger, no, so I need those kind of things, no, and I get it on a cheaper price because of the 12/12. Ganun din sa inyo, if you wanted to buy something, wait for a sale, list down everything that you need, and then go grab it on a cheaper price, no. Yun lang naman tayo. So I hope you like this version of our unboxing, no, dun para sa mini clip na microphone natin ni Andoer, and of course tripod, no, na ni Andoer. I will be giving the link dito sa description box, so please check it out, no, para if you wanted to buy something na katulad nito, you can easily grab it through Lazada. So hindi ko alam kung sale pa rin sila, but malay mo pwede mo naman siya i-add to cart lang or i-wishlist mo, so para pagka nag-sale notify ka. Alright, so maraming salamat sa pag-join sa atin sa isa na namang Unboxify journey. Please stay tuned again next week for another T-shirt guy vlog.